Meg. Meg. Nakoy ikuan mo na. Ay ba ka nga natin superpower? Superpower ba? Sana all. Kabaw ka na, wala. Wala. Science sa science. Daluan ka. Parang may naamoy ako hindi maganda. Daluan ka. Ay, si kwentuan dia. Science na, science. Diba? Sit up sa kuning kamera kay pra. Palagay ko nakadroga yan. O makuan gata madibilo nang makuan ba makuha tas Kim GS ba. What? At least na evidence sa piste na. A few moments later. NANI?! お前はもう死んでいる。 Ano yun? Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Diba? Diba mo? Gunitan diri. Gunitan diri. Di mas umupan. Sa mo tuyok. Tuyok. Pero kabaw ko sa akin. Negativity. Hindi. Influan ba ni Albert Einstein sa una? Kapit man niya na sa una. Oh, hell no! Smith. Ito. Classmate ko sa bulgi ka. Kay ikaw man. Siya may pinaka-bright, ako may pinaka-bug. Ha? Tuyok rinig ya, ha?